Magandang umaga po sa atin lahat. Isama po natin sa ating panalangin ang mga nag-aalay ng pamilya ngayon bilang pasasalamat kasama ang kanilang mga pamilya. Merlin and Lisa David, Bonifacio Fox and Teresita Gonzalez, Danilo Boy and Apo Aniway Bailon, Rafi and Cynthia Cruz, Cap Carlito and Nancy Mariano, Ana Lazaro and family, Mangulabnan family, Teresita Lazaro and family, Benita Suleiman and family, Dudes and Ellen Sagum, Almario and Sol Ramirez family, Bong and Rose Cruz, Amang and Lani Cruz, Mercy family, Cruz Timbang Balderueda family, Tek and Rose Taruk, para sa kagalingan ni Virgilio at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Natita, Hiner Jr., Leon, Remy, Jessie, Salvador, Pastora, Luz Biminda, Virgilia, Guillermo, Aurelia, Digna, Tomas, Renato Jr., Alvin, Hilaria, Victor, Ricardo, Alejandra, Jose, Magdalena, Andrea, Hasmin, Carmela, Vicente, Melvin, Mauro Jr., Gregorio, Felipe, Fermin, Rinaldo, Jason, Marieta, Brigido, at Janet, Father Aris. Salamat po. Sa Mesiyas natin, malinis na puso, ang ating hihahain. O magsaya at magdiwang, pagkat sumilang na ang hari ng lahat, kaya't ating buksan ang pinto ng ating pagmamahal. Talik na iwasan ang buhay na liko sa Mesiyas natin, malinis na puso, ang ating ihahain. O magsaya at magdiwang, pagkat sumilang na ang hari ng lahat, kaya't ating buksan ang pinto ng ating pagmamahal. Talik na at iwasan ang buhay na liko sa Mesiyas natin, malinis na puso, ang ating ihahain.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang biyaya at kapayapaan ng Diyos Ama at Panginoong Jesucristo ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa ating lahat. Gandang umaga. Kapistahan ng banal na mag-anak ni na Jesus, Maria at Jose, the Feast of the Holy Family. Gaya ng dati, ang kapistahan po ng banal na mag-anak ay siya ring huling linggo ng taon. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayong lahat po, inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo Gloria in excelsis Deo. Papuri sa Diyos sa kainasan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Puri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, inulwalhati ka namin. Inasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoon Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesucristo, bugtong na anak, Panginoon Diyos, Kodero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin.
Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, pinagkalooban mo kami ng ulirang huwaran ng angkan na sina Jesus, Maria at Jose, ang mag-anak na banal. Sa pagtulad namin sa kanilang mabuting pagsusunuran, kami naway magkamit ng walang maliw na kaligayahan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Sirach. Ang mga ama ay binigyan ng Panginoon ng kapangyarihan sa mga anak at iniutos niya na sundin ng mga anak ang kanilang ina. Ang gumagalang sa kanyang amay, nagbabayad na sa kanyang kasalanan at ang nagpaparangal sa kanyang inay parang nag-iimpok ng kayamanan. Ang gumagalang sa kanyang amay, paliligayahin naman ng kanyang mga anak, at ang panalangin niya'y agad diringgin ng Panginoon. Ang nagpaparangal sa kanyang ama at nagdudulot ng kaaliwan sa kanyang ina ay tumatalima sa Panginoon. Pahahabain ng Diyos ang kanyang buhay. Anak, kalingain mo ang iyong ama pag siya'y matanda na, at huwag mo siyang dudulutan ng sama ng loob habang nabubuhay. Pagpaumanhinan mo siya kapag nanlalabo na ang kanyang isip. Huwag mo siyang lalapastanganin ngayong nasa kasibulan ka na ng iyong lakas. Ang paglingap mo sa iyong ama ay di makakalimutan ng Panginoon. Iyan ay magiging kabayaran sa iyong mga kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot. Ang maalam na adhikay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya at uunlad ang kanyang buhay. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Sa tahanan, ang asawa'y parang ubas na mabunga. Bagong tanim na olibo, sa may dulang ang anak niya. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Sion, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, kayo'y hinirang ng Diyos, itinalaga para sa Kanya at minamahal niya. Kaya't dapat kayong maging mabagin, maganda ang kalooban, mapagpakumbaba, mabait at matiisin. Magpaumanhinan kayo at magpatawaran kung may hinanakit kayo sa isa't isa.
Pinatawad kayo ng Panginoon, kaya't magpatawad din kayo. At higit sa lahat, magbigayan kayo pagkat ito ang buklod ng ganap na pagkakaisa. At paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat ito ang dahilan kaya kayo tinawag upang maging bahagi ng isang katawan. Magpasalamat kayo lagi. Ang mga salita ni Kristo ay itanim ninyong mabuti sa inyong isip. Magpaalalahanan kayo at magturuan ng buong kaalaman. Umawit kayo ng mga salmo, mga imno at mga awiting espiritual na may pagpapasalamat sa Diyos. At anuman ang gawin ninyo, maging sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat at sa pangalan ng Panginoong Hesus. Sa pamamagitan niya, magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa, sapagkat iyan ang kalooban ng Diyos. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa at huwag silang pagmalupitan. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang, sapagkat ikinalulugod iyan ng Panginoon. Mga ama, huwag ninyong kagagalitan ng labis ang inyong mga anak, baka manghina ang kanilang loob. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Parangalan po natin ang mabuting balita. Kapayapaan ni Kristo at salita niyang totoo, naway manahan sa inyo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Taon-taon tuwing pista ng Paskwa, ang mga magulang ni Jesus ay pumupunta sa Jerusalem. At nang 12 taon na siya, pumaroon sila gaya ng dati nilang ginagawa. Pagkatapos ng pista, sila'y umuwi na. Nagpaiwan si Jesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito napansin ng kanyang mga magulang. Sa pag-aakala ng isa na si Jesus ay kasama ng isa, nagpatuloy sila sa maghapong paglalakbay. Nang malaman nilang hindi siya kasama, siya'y hinanap nila sa kanilang mga kamag-anak at kakilala. Ngunit hindi nila siya matagpuan, kaya't bumalik sila sa Jerusalem upang doon hanapin. At nang 3 araw, natagpuan nila si Jesus sa loob ng templo, nakaupong kasama ng mga guro. Nakikinig siya sa kanila at nagtatanong, at ang lahat ng nakarinig sa kanya ay namangha sa kanyang katalinuhan. Nagtaka rin ng kanyang mga magulang. Nang siya'y makita, sinabi ng kanyang ina, "Anak, bakit naman ganyan ang ginawa mo sa amin? Balisang-balisa na kami ng iyong ama sa paghahanap sa iyo." Sumagot siya, "Bakit po ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo alam na ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama?" Ngunit hindi nila nauunawaan ang pananalitang ito. Siya'y umuwing kasama nila sa Nazaret at naging isang masunuring anak.
Ang lahat ng bagay na ito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. Patuloy na lumaki si Jesus, umunlad ang kanyang karunungan at lalong kinalulugdan ng Diyos at ng mga tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Kung maghahanap po tayo ng pinakamagandang pamilya and the best example of all families, wag na po tayong lalayo pa because the best model of all families, walang iba kundi ang Sagrada Pamilya. Ang pamilyang nag-aruga kay Jesus, ang pamilyang nagpadama ng pagmamahal sa Kanya. Baka habang pinagmamasdan po natin ang Holy Family, we begin to compare kung anong pamilyang meron din po tayo. Baka magsabi po kayo sa akin, Among, napakalayo sa pamilya namin ang Sagrada Pamilya. Hindi ganyan ang pamilya ko. Basagulero ang aking anak, lasinggero ang ama namin, ang nanay ko naman ay putak ng putak. Naku, Among, napakalayo sa Sagrada Pamilya. Well, we forget that sometimes when we look at the Holy Family, we forget that these three, including Jesus, were also human like us. Tao rin po sila. At dahil tao rin sila, nakaranas din sila ng hindi maganda sa pamilya po nila. They've also experienced challenges and struggles like a typical family. Hindi po ba? Sa simula pa lamang, number 1, muntikan na maghiwalay si Jose at Maria dahil nalaman niyang buntis si Maria at hindi siya ang ama. Pangalawa, noong manganganak na po si Maria, nahirapan silang maghanap ng panunuluyan po nila. Sino po ba ang nanay na gugustuhin manganak sa isang mabahong lugar? Wala. Pero kinaya ni Maria ang lahat. Pangatlo, pagkapanganak ni Maria, dahil sa anunsyo na ipapapatay ang lahat ng ipapapatay si Jesus, natakot po itong pamilya dahil kay Herodes. So they need to flee ng malayong lugar. Pang-apat, sa kwento po natin ngayon, sa Ebanghelyo natin, 12 years old, nawawala ang kanilang anak ng 3 araw. Balisang-balisa si Maria at Jose. At nung nahanap nila, sinabihan pa sila ni Jesus, "Bakit ninyo ko inahanap? Hindi ba't dapat nandito ako sa pamamahay ng aking ama?" Sino po bang hindi magulang na magagalit sa kanilang anak na napakatigas ang ulo, na alam nila, nakasakasama nila sa paglalakbay sa pag-uwi, at ganun pa ang sagot ng kanilang anak? At panglima, noong lumaki na po si Jesus na mag-umpisa ng kanyang ministry, hindi po ba parang nag-iisa na lang si Maria noon? Wala si San Jose dahil namayapa na. At si Jesus kalaunay sa pag-uumpisa po ng kanyang ministry, kalaunay di namatay. Sinong nanay ang hindi malulumbay, malulungkot kung siya na lamang mag-isa ang matitira? Kinaya lahat ni Maria, ni Jose,
at ni Jesus ang lahat ng mga pinagdaanan ng isang pamilya. And with all of this being said, masasabi nating the Holy Family is also a human family. Kamukha po natin, dumaan din sila sa pagsubok at sa problema. At may rason ng Panginoon bakit napili sina Maria at Jose para tumayong mga magulang ni Jesus. Bakit hindi siya naipanganak sa isang hari at isang reyna, sa isang mayamang pamilya? Bakit sa simpleng pamilya lamang? At gayon din, may rason din ang Panginoon sa atin kung bakit ito yung mga pamilyang nakalaan para sa atin. May rason, bakit sa mayaman kang pamilyang ipinanganak? May rason, bakit sa simpleng pamilya lamang? May rason, bakit sa isang malaking bilang na isang pamilya ka na ipanganak o sa isang maliit na pamilya lamang? May rason, bakit ang lolo at lola mo lamang ang pamilya mo? May rason, ang lahat. Bakit nakalaan sila para sa atin? Sino at anuman ang pamilyang meron po tayo ngayon, remember that all families experience struggles. Lahat ng pamilya ay dumadaan sa pagsubok. Even the family of Jesus. Ang importante po sa pamilya, anuman po ang pagsubok at suliranin at problema, kamukha lang po ng ginawa ni na Maria at Jose at Jesus, hindi sila nagsukuan. Hindi nila sinukuan ang bawat isa. Kaya yan ang paalala sa atin ng Holy Family ngayon. Huwag susukuan o susukuin ang bawat miyembro ng pamilya. Don't give up on each other. At alam niyo po ba paano nila nalagpasan ang lahat ng iyon? Ito lamang po ang kasagutan nila. Kaya nga ang tawag sa kanila ay Holy Family, Sagrada Pamilya, mga banal na pamilya, mga relihiyosong pamilya, dahil sila po ay nagpapatulong lagi sa Panginoon. Sila ay nagpapatulong sa Diyos. Kaya po maraming pagkakataon na sila ay naglalakbay ng malayong lugar, papunta sa templo sa Jerusalem, from Nazareth to Jerusalem. At every year sila daw ay naglalakbay doon. Kung paglalakad lang po ang babasihan po natin, it will take them 90 miles to travel. And that is 4 days of walking. 4 na araw na paglalakbay. Pero kahit malayo, nagsasakripisyo po sila dahil mahal nila ang Panginoon. At hindi sila pinabayaan ng Panginoon. Kaya nga may kasabihan po tayo, a family that prays together, stays together. Totoo po yan. May studies din po na nagawa na kung sabay-sabay kayong magsimba ng pamilya mo, malayong mangyari sa isang pamilya ang magkawatak-watak. Hindi man natin napapansin, pero sa bawat linggo na magkasama po kayo, may ginagawa ang Diyos. Pinapabanal at pinagtitibay ng Diyos ang bawat relasyon ng pamilya. Na kahit hindi natin mapansin, kung uulit-ulitin po ninyo na magsimba at magkasama-samang pamilya tuwing linggo, pinagdidikit ng sobrang higpit ng Diyos ang bawat miyembro ng pamilya. At gumagawa ng paraan ng Diyos para hindi magkawatak-watak ang isang pamilya. Kaya tingnan nyo rin po,
you begin to realize, bakit ako lang yung nagsisimba? Bakit hindi kami kumpleto sa tuwing magsisimba kami? Bakit lagi may kulang? Hindi ba yung mga panahon na iyon, na-realize mo na pagtatanto natin para may kulang? At sa pagkulang na iyon, para bang paunti-unti humihiwalay ang bawat miyembro ng isang pamilya? Why don't we try na magsimba ng sabay-sabay? Pilitin magsimba kahit ang mga bata na ayaw magising ng umaga. Pilitin sila magsimba kahit may ingay sa simbahan. Basta't nagkakasama-sama kayo sa simbahan na ito, may ginagawa ang Diyos na hindi natin aakalain na ginagawa pala niya. Pinagtitibay ng Diyos ang relasyon ng bawat isa. Mga kapatid, ang pamilya ay regalo mula sa Diyos. It is imperfect and messy, but it becomes beautiful when it is love. Magulo ang isang pamilya, may problema, pero ito'y nagiging maganda kapag may pagmamahalan. Amen. Magsitayo po tayong lahat. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na matay nilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang maikatlong araw na buhay na maguli, umakit sa langit. Naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. hatid ng pananalig sa Panginoong humirang sa ating maging mga miyembro ng isang pamilyang Kristiyano at ang simbahan. Manalangin tayo para sa lahat ng pamilya natin at sa pamilya sa buong mundo. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa pamilya ng simbahan at sangkatauhan, naway lahat ng kanilang kapamilya ay makalasap ng pag-iingat ni na Jesus, Maria at Jose. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa lahat ng pamilyang Pilipino, naway mapanatili silang magkabuklod-buklod at magkasundo sa kanilang pananampalatayang Kristiyano at tulong ng pamayanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga pamilya ng mga mahihirap at mga migrante, naway ingatan ng kanilang mga kapamilya ang pananampalataya, pagkakaisa at pagbibigayan sa kabila ng mga kahirapang pangkabuhayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating sariling pamilya, naway maghari ang kapayapaan ni Kristo sa atin at pagbuklo rin tayo ng tapat na pagmamahal at pagpapatawaran. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa atin, ngayong taon ng jubileo, palakasin nawa nito ang ating pananampalataya at matulungan tayong makilala ang Panginoong muling nabuhay sa ating pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa katahimikan, idulog po natin ang ating mga personal na kahilingan sa ating Panginoon at ipanalangin din po natin ang ating mga sarili-sarili mga pamilya
na dumaranas ng problema at bigat ng mga suliranin ngayong araw na ito. Panginoon Diyos, pagpalain mo ang lahat ng pamilya. Ilapit mo sa iyo at sa isa't isa ang lahat ng miyembro nito at ingatan mo sila sa iyong kapayapaan at pagmamahal sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in
in excelsis Deo. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Say what may the tidings be, which inspire your heavenly song. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Manalangin kayo kapatid upang mga paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa pagganap naming sahain ng pakikipagkasundo, kami naway tuwangan ng mahal na Birhen at ni San Jose sa aming pagdalangin para maging matatag ang mga mag-anak sa iyong kagandahang loob at kapayapaan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na aming pasalamatan sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Dating lingid sa amin naging hayag na kapiling, dating kapiling mo'y ngayon naging kapwa namin. Sa amin ay nakikisama siyang mabuti, upang sa piling mo ay maitampok niya kami. Ang sangkatauhang nawalay sa iyo noon ay kanyang ipinipisang muli sa iyo ngayon, upang ang napinsala noong sanlibutan ay magkaroon ngayon ng bagong kaayusan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nung wanumpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at ang lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ginawa kanya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggan tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ang mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Cristo ay bulisain, Sarili ay inihain, bilang pagkain tinumi, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Ang mga ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng inyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsisalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahan laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco naming Papa, ni Florentino naming Arsobispo, lahat ng obispo, pari, diakono, madre, religyoso, mga seminarista, mga pamilyang pinagtitipon mo, at mga narito ngayon nagsisimba sa iyo. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asa sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria, ang ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose. Kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sa mamakapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo po lahat ay manalangin sa turo ni Jesus sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapalagay
Ipagpatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami ijaz sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag na tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pagkakasala, tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa, ayos sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-aalis sa mga kasalanan sa libutan. Papalad tayo mga inanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Sa Kristo, para sa buhay ng Kristo, para sa Ating gabi, lubos na maliwanag, isinilang
Pag-asa at buhay ng ating bayan, ang pagsilang ng Diyos nating mahal. Magsilo lahat
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang sa piging na banal ay gawin mong makapamuhay gaya ng banal na mag-anak matapos naming pangatawanan ang aming mga pananagutan sa lupang ibabaw. Kami naway makasalo sa kanilang kasiyahan sa kalangitan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa darating po na 31 New Year's Eve Mass, ang misa po natin dito ay 9:30 p.m. At sa January 1 po, ang misa po natin dito, 5:30 p.m. Inuulit ko po, sa 31, 9:30 p.m. at sa January 1, 5:30 p.m. At susundan po ng prosesyon pagkatapos ng 5:30 p.m. Mass. Maraming salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magsiyuko kayo at ipanalangin ang pagpapala ng Diyos. Pagbuklo rin nawa ng Panginoon ng pagmamahal ang inyong mga pamilya sa kapayapaan at paglilingkod sa isa't isa. Amen. Tulutan niya nawa kayong magtulungan sa mga oras ng pagsubok at kagipitan. Amen. Pagkalooban niya nawa kayo at ang inyong mga kapamilya na mabuting kalusugat, maayos at banal na pamumuhay. Amen. At pagpalain nawa kayo na makapangyarihan Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay natapos na. Humayo kayo ng payapa. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang Pasko ay sumabi, tayo'y magsiyawi ng magagandang ibig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y silang, kahit at mawaring nagsigaw. Magdiwang at magsaya dahil ipinanganak si Jesucristo na tagapagligtas natin. Mula po sa parokya ng Nuestra Señora de la Merced, ako po si Father Zenon Tulio, Cura Paroko. Bumabati po sa inyo ng isang mapagpala at masayang Pasko sa ating lahat.